magbabakbak na. And dapat, continuous lang yung paglalagay ng ointment para hindi grabe yung pagbabakbak. Hello guys, it's me again, Tristine, and welcome back to my channel. Today, again, it's January 17. Papagawa ko ulit yung kilay ko. Ayan. For retouch. Yes, it's for retouch. Dito ulit ako sa Yuki Skincare Clinic by Miss Faye Bermudo. So, last October 2018, siya na yung gumawa ng kilay ko for the first time. What she did was 70 embroidery. Tapos, it's been a year, but nakikita nyo naman, wala akong nilagay sa kilay ko, pero maayos pa rin siya, naka-shape pa rin siya, and medyo meron pa rin siya. Yes, nag-light lang siya ng konti. Nag-fade lang siya ng konti. So today, papakita mo sa akin step by step. Yes, step by step, from anesthesia, preparation, up to the procedure, hanggang matapos. We're going to start na. Step 1, syempre pinaprep na ako ni Ma'am Wesley. Ni Ma'am Wesley. So, ang gagawin is maglalagay muna ng anesthesia sa kilay. So, the first step is yan, anesthesia. Miss Faye, gano'n ka nakatagal nag-eyebrow embroidery? With eyebrow embroidery, 4 years. 4 years? Yes. Wow! So, isa ka sa mga pioneer dito Isa sa pioneer sa Angeles. People should know that si Miss Faye actually nag-hold siya ng mga masterclass, not just here in Pampanga, but in the whole Philippines and even outside Philippines. So, ayan, Miss Faye, kwento mo naman yung mga ano mo. Oo, ano ba? Paano ba ako latest nag-umpisa? trip mo. Oo. Yung latest trip ko is we went to Vegas, also to teach and train. And then I'm working with Vietnamese people there. And iba sa Poland and sa Europe. So, nag-enjoy kami kasi you get to see other people, you get to meet other people through this permanent makeup. So, yun. Nag-offer kami ng mga master classes here and abroad. Ano pa yung, aside from eyebrow, kasi permanent makeup, medyo uso siya ngayon, trend siya ngayon, no? Ano pa yung other permanent makeup na ina-offer mo? Actually, lahat. From brows to eyeliner. Then, we also have the blush, lips, and also the BB Glow foundation. So, lahat yon. Then, paalis ako this March to do training naman in New York to get a license para makapaggawa na tayo ng studio in USA. Wow! So, you're planning to put up Yuki Skincare Clinic in New York? Yes. Ay, wow. Nakaka-proud That's naman na part of dito the plan. ginagawa yung ko. Kilay goals talaga. Kasi it's gonna be a global brand soon. So, yan. Wait muna tayo ng 20 to 30 minutes para mag-sink in yung anesthesia. Yan. So, ayan yung kilay ko. Kitang-kita nyo naman. That's the before. Pero maganda pa rin yan kasi before ako nagpa-eyebrow embroidery, sobrang labo. So, ito, kahit faded na to, maganda pa rin yan. On flick pa din. No? On flick pa din, tapos mukhang natural lang. Shape ko yung mga excess. Ayun. Tapos, before yung first na 70 eyebrow embroidery ko, hindi pantay yung kilay ko kasi mas mataas yung isa. Tama ba? Mas mataas talaga And then, isa. ang ginawa ni Miss Faye, pinantay niya. Yan. Then measure ulit. Just to make sure na baka nag-iba na ulit yung ano mo eh. Okay, yung measurement.
video na to. So, this is it. So, hi, ayan. Ito na yung finished product. But of course, this will fade back as days pass by. So, tingnan natin. But so far, I like the shade ng brown. So, 3 colors daw na pinag-blend. And ayan siya. Okay. Taking this home, so social. Galing siya ng New York. Ayan. It's an ointment na kailangan kong ilagay sa kilay ko twice a day hanggang sa matuyo siya. So, twice a day for 1 week. Hi, it's day 1 after ko magpa 70 eyebrow embroidery yesterday. So, ito siya ngayon. I did not put anything on my eyebrows except the gel or cream na for the treatment lang, Aftercare. So, ayan siya. Ayan siya. Makikita niya nagsascab na siya. Nagbabakbak na. And dapat, continuous lang yung paglalagay ng ointment para hindi grabe yung pagbabakbak. Kasi pag grabe yung pagbabakbak, pati color or yung tint, maaalis siya. So, yan. Ito na siya. Magpe-fade pa to, but 30% na lang yung i-fade niya. Ito na talaga siya. So, yun. All in all, I'm really happy sa 70 eyebrow embroidery and sa mink eyelash extension ko. It's super time saver siya. Kasi pag aalis ako or pag magpo-vlog ako, hindi ko na kailangan sobrang mag-effort. Lalo na pag nag-staycation kami kasi lagi yung merong gabi bago matulog or morning pagkagising nagro-roll na kami. So, hindi na kailangan masyadong mag-effort. Yun. So, I'm going to flash my promo codes for the 70 eyebrow embroidery and for the mink eyelash extension. Ayan, pa-flash ko sa screen yung discount codes ko. You could use it. So, book na kayo ng appointment nyo dito sa Yuki Skincare Clinic. Yan. Thanks for watching. Bye!